Sabi siya tagay. Adi nagbaso kanya. Mo di sula. Sunsa. Ay bilbirogan ako ni kwa. Ni oraga na diyon. Nagadumot trabaho natin nga tao. Nagagait eh. Nagkakatata. Siguro talo sa wano. Naganti. Miss, parang ako yung pinag-uusapan ng dalawang yan. Ako, miss, ganyan talaga yung dalawang yan. Maraming napapansin. Lalo na yung balbasan. Mukhang tahimik lang yun. Pero ang totoo, loko-loko talaga yun. Yung isang kasama niya, parang kilala ko yun ah. Loko-loko talaga tong dalawa. Kung kailan sila tumanda, doon sila bumalik sa pagkabata. Sa pangbata pa talaga sila naligo. Malaming ka, boy. Talaga malamig. Oh, sumal. Maglapag boy. Kaya ka sa balay mga pa, hindi ko sa'yo. Nag-make ito yun, tatalahan ka rin. Nagkadapag swingan ka, tipay pang kubing. Mga kita dyan alimay, naman nalmis na pa yun dyan. Hindi mo mablang ako eh. At least ito'y safe ta. Sama ko talaga lumablang ko sika. Ay! May tagsimin ako sa yan. Alam na po siya talaga daw sa mangkat siya. Solo. Nagkadalap sila eh. Nagkadalap sila eh. Weh! Nagkasika lang. Unik di. Uy, yun. Oh, nakanatakot ang swimming ko yan. Mabilis. Oh, ang dalang sampaw. Nagkumata samputang sabon. Ano, nangdod naman lang. Shampoo ka pero. Tama mo abakwan. Kasi mereka pinapayag kau. Ne? Ne? Naparay. May sabi nga bato po rumor di butog ko. Dahan po si tayo. Pagbayatin na eh. Punta doon ang tumabot yung swimming pool ko kasam. Nariyak sa na digos-digos ko. Uy, siya ka raw, panglugnakat lang. May pa na dirigas sa swimming. Nalinaw na una yata mo eh. Maperde tiskin ko. Maperde tiskin ko. Huh? Ako, baka pumudaw tato yan. Siyempre, dati klorin na ito, yeah. Daa. Baka dapat bitching na ko naman. Naglamod tayo. Naglamod tayo. Natahalam din eh. Oh. Ugat sikaw. May tubig lang eh. May tatay ah. Kanino ba ito? Mo, napintas ka naman yung gokat ito. Ay, arguman na na. Nakainumak. Nakagad sika. Dalak ganasin. Kita madilat guard niya, bambantayan na ta. Baka na malinis ta. Nagtaklong alay ko datan. Dambuhala. Kapikat katungtungin na ni Emma. Kumuha. Kapagita kami ka. Kata naman kita tikas na nga tumulong nagtaklong na. Baka tulungan na natin. Ay, isutin narada nga lifeguard. Siyempre, salbavida di baginan. Kasi na mabig-big ko ata. So, nag-deliver ti siya. Siya ata kayo. Adi nagbaso kanya. Mo di sula. Sunsa. Ay bilbirogan ako ni kwa. Ni oraga na diyon. Nagadumot trabaho natin nga tao. Nagagait eh. Nagkakatata. Siguro talo sa wano. Naganti. Ang timbang na taatan. Baka kwata. 128 pounds. Oh, iso na hata. Adik birbiro ka dadi na nga kwa ni Virginia Kugate. Magde-deliver ti Shopee.
Nagkitwit na yung rin na lumay kaya. Siyempre ang damo kasta na lumag ng tiyot. Miss, parang ako yung pinag-uusapan ng dalawang yan. Naku miss, ganyan talaga yung dalawang yan. Maraming napapansin. Lalo na yung balbasan. Mukhang tahimik lang yun. Pero ang totoo, loko-loko talaga yun. Yung isang kasama niya, parang kilala ko yun ah. Parang siya yung pinagtanungan ko, tapos iniwan ako sa bukid. Naku miss, mas loko-loko yung isa na yun. Kaya huwag ka nagpapaniwala doon. Siya nga pala, ikaw ba yung lifeguard dito? Oo, nagsa-sideline ako dito. Hindi ba halata sa katawan ko? Kaya pala mukha kang balyena. Siguro magaling kang lumangoy, no? Hindi nga eh. Pero magaling ako mag-floating. Sa bagay, mukha kang salbabida eh. Siguro walang nalulunod dito, no? Wala talaga. Pagtalon ko pa lang sa swimming pool, ubos lahat ng tubig. Talaga? Eh di aksayado ng tubig dito. Tsaka ang bilis na rin pag tumatalon ka. Okay lang yun. Para safety yung mga naliligo. Walang malulunod. Ganun pala yun. Sa bagay may point ka. Safety first. Bab, isipin sa tibag tutungtungan na rin duwa. Siguro na tumabuga din yung babae, ikaw. Matya na natin. Ano kinatak ka mag-ina na? Siksing nga. Ha? Siksing nga. Sabagay. Siksik ah. Nakapit siguro mga nata. Oras na bumabato yata ako sa mga atak ko. Siguro, apig sa mga nata. Nakapso, no? Taman niya bagay. Ali, 20 nga gatang isang may sana lang. Siguro ikaw daw bulot ka pang talol daw naman yung... Kurang may 1 kilo nga manok niya natin. Yung detsura na si Kanay. Oo, tama ako. Manag-isip na na eh. Oo. Ito patintas mo siya. Kita na ito eh. Kita na gawin natin magita nga kahit medyo maskula daw. Kurigat sumakat lang naman si kalsada, bakit kayo tatayaso. Miss, anong trabaho ng mga lalaking yan? Yung mga yan, miss? Wala, nanggugulo lang sa barangay namin yan. Alam mo ba, tambay sa umaga, tambay sa tanghali, inom sa gabi. Yun ang gawain ng mga yan. Miss, alam mo ba, yung may balbas, ang sarap kainin. Tignan mo yung katawan, oh. Sobrang yummy. Oh, no! Yung mga ganyang itsurang mga type ko, eh. Yung matamis-tamis at maalat-alat. Ulitin mo nga yung sinabi mo, miss. Tsaka ano yung mga pinagsasasabi mo? Alam mo ba na asawa ko yung sinasabihan mo na type mo at yummy? Ay, sorry, miss. Asawa mo pala yun. Oo. Alam mo, miss, yung isa, pwede yun. Pero hindi ko type yun, eh. Parang may amag na itlog. Sabagay, tama ka, parang may amag na itlog yun. Yung nga, eh.